Tinalang upaya reng may malen o yung publiko na i-check o silipan la reng proyektong panibalan na reng LGU kapamilataning Project Dime. Ayon yung report ng Patricia Mamangon. Hinihikayat ng Department of Budget and Management o DBM ang publiko na makibahagi sa pagbabantay sa mga proyekto ng gobyerno sa pamamagitan ng Project Dime, isang online platform na bukas para sa lahat. Ayon kay DBM Secretary Amena Pangandaman, mahalaga ang partisipasyon ng mamamayan sa pagtutok sa mga proyekto ng pamahalaan upang masigurong maayos ang paggasta at maipatutupad ng maayos ang mga ito. Sa ilalim ng Project Dime o Digital Information for Monitoring and Evaluation, makikita ng publiko ang progreso at kalidad ng mga proyekto ng lokal na pamahalaan sa pamamagitan ng DBM website. Gamit ang satellite at drone images, makikita sa platform ang real-time updates ng mga ginagawa at planadong infrastruktura sa iba't ibang bahagi ng bansa. Layunin nito na gawing mas bukas at mas madaling ma-access ng publiko ang impormasyon tungkol sa mga proyekto at nang sa gayon ay maiwasan ang anomalya at mapabilis ang pagtugon sa problema kung meron man. So lahat po ng proyekto ng gobyerno, gagamitan po natin ng technology, drone and satellite. So makikita nyo po yung actual na nangyayari dun sa mga proyekto natin. Nakikita nyo, kinoconstruct yan. Yung public din, pwedeng pumunta dun sa website at mag-comment. Pwede nyo sabihin, oh, parang mayor or congressman or senator or governor, vice governor, bakit parang manipis po yung semento na nilagay nyo? Parang mali po yung bakal na nilagay nyo. Parang maiksi po. So yun po. So may citizens participation po. Yan po yung sa Philippine Open Government Partnership. Binigyang diin ng DBM na ang Project Dime ay bahagi ng mas malawak na hakbangin para sa isang tapat, epektibo at makataong serbisyo ng pamahalaan kung saan may papel ang bawat mamamayan sa pagbabantay. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.